Mga kaligwas, good morning. Ayan. At kamusta sa inyong lahat? Ayan, to for today's vlog. Babiyahe tayo ulit. Papuntang Dagupan. So mag-aabang tayo ng booking doon. Ayan. Lalabas na naman tayo. Actually, ayan, nakompleto na natin yung mga gamit natin nga pala. Ayan, itong bag. Ayan, may jacket na rin. Ayan, kung nakikita nyo, na rin ako, naka-jacket na rin. And then, yun nga, yung pre-cap na nakuha natin sa Lalamove. So, ayun. Ayun na nga. Babiyahe tayo ngayong araw na to. At titignan natin kung makakakuha tayo ng booking. Ayan, nagbabalik muli. At dito pa tayo sa area ng San Carlos, sa bayan ng San Carlos. At may mga pinupuntahan tayo mga establishment dito. Kinakausap natin sila na para doon sa mga magpapadeliver. Ayan, mga gusto magpa-deliver. Kasi po-promote natin yung courier na dala natin. Actually, wala pa kasi masyado naglalamog dito sa bandang San Carlos. So, ako pa lang yata ang nagano dito ang courier ng Lalamove. Sa tingin ko lang, ha. So mag-abang-abang lang tayo ng konti dito ng booking. Kung wala, biyahe na tayo paunti-unti papuntang Dagupan. Sayang talaga yung booking nung nakaraan kasi hindi ko talaga na makuha kasi gawa nung una sa lahat alas 4 na ng hapon yung booking, alanganing oras na, so talagang hindi ko siya makuha. Kaya sayang talaga. So ayun, hindi ko na nakuha. Ewan ko sinong rider na malapit yung nakakuha dun sa biyahe na yun. Una yung nag-book sa akin yung La Union ulit sana yun, Sukarat ba yun? Basta papakita ko dito sa inyo sa screen. And then yung sumunod naman papuntang Nueva Ecija yung biyahe. So ayun talaga, hindi ko talaga nakuha talaga yung biyahe. Sayang talaga. Langanin. Sana next time yung mga nagbo-book dito around dito sa San Carlos, medyo agahan nyo ng konti. Para kasi ito lang, uuwi pa kami. Napakalayo kasi talaga, kaya hindi ko talaga makuha yung biyahe. Nga pala, isa pa pala sa may i-share ko sa inyo, yun nga pala, habang hindi pa nakukuha yung biyahe, hanggat hindi pa nakukuha ng ibang rider yun, ayaw ko ilang oras yun, umaakit yung price yung delivery fee. So kung hindi pa makuha yan, nakaraan sana, umabot na yun yung papuntang Nueva Ecija. Actually, umabot yata siya ng 800 bago siya nakuha. So ayun, nung una nasa 500 lang, tapos 500, tapos 600, tapos nasa 800 na something yung price ng delivery fee. So napakalaki, sayang talaga, hindi ko talaga makuha kasi alanganin talaga yung oras. Alas 4. Yung sa La Union na lang, nung bumiyahe ako, ayun, umabot siya ng magkano ba inabot? No, 600 yun, 622. Actually, nasa 500 plus pa yun nung una. So nagalangan pa akong kunin. Pero nung nagtagal-tagal, nasa 600. So yun, kinuha ko na siya. Biniyahe ko na siya. Yun lang, talaga ang maganda lang kasi dumaga at saka maaga ang makakabalik. Yun lang ang kagandahan na kung maaga sana na naibubuk yung mga malayuan. At the same time nga pala yan, sa Dagupan tayo pupunta kasi medyo maraming establishment doon sa Dagupan tsaka yun yung pinakamalapit. Pero dito sa San Carlos, meron na rin ng mga nagpapabook dito sa San Carlos. Pero bibihira pa yung nakakilala kay Lalamove. Kaya sabi ko nga sa inyo, darating ang araw, dadami din yan. Ayun nga pala mga kaliwas, i-share ko nga pala meron pa pala akong gustong i-share sa inyo. Ayun nga pala, kung gusto nyo nga pala gumamit ng data na medyo matagal para makatipid na rin sa inyo sa budget ninyo, lalo na sa mga rider na bumabiyahe, I highly suggest na gumamit kayo ng Dito SIM. Maganda yung Dito SIM kasi worth 100 pesos, meron siyang 7 gigabytes na data, and then 300 minutes na call para sa lahat ng network, and
Pre-text siya sa lahat ng networks at pre-calls naman siya sa dito SIM. Actually, ang kagandahan pa nun, 30 days yung kanyang validity bago mag-expire. So, then, lalo na kung meron kayo internet sa bahay, tapos pagka lalabas kayo o kailangan nyo lang ng data, doon nyo lang kakailanganin ng data, ayun ay suggest na gumamit kayo ng dito SIM. Pero nakadepende pa rin sa inyo yun kung ano yung malakas na signal sa inyong location. Pero yun nga, yung dito SIM, yun yung gamit ko ngayong bumabiyaya ko kasi una sa lahat, tipid na siya, tapos 7 gig, tapos valid pa for 30 days nyo siya magagamit bago mag-expire. So may free pa siya na 300 minutes call na sa lahat ng network. Sayang hindi ko na anuhan yung booking na nakunan. May pumasok na booking alagang 98 pesos magaldan to mangaldan. Bago yun. Yun, malapit ko na nga palang ibenta yung mga alaga natin baboy. Sa mga naghahanap ng mga gusto mag-alaga ay mestizo na baboy, meron na kami. Available na yung mestizo namin na alaga na baboy. So meron na kaming doon, 4 na pwede na namin na ibenta, tsaka isang malaki na native. May pumasok na booking kaso nakuha kaagad. Pabilis talaga dito. Tambay muna tayo dito sa may parting Inko. Tambay lang. Mainit na. Mainit na. Ayun medyo malapit na palang matapos yung dito, yung kalsada rito sa Dagupan. So mga kalugos, nandito tayo, kanina pa tayo nandito sa Dagupan. Ayan, ngayon wala pa tayo na pick up na biyahe. And siguro maya baka pack out na tayo. Pero yung mga daan dito mga kalugos, okay na, medyo maganda na yung kalsada rito. Pataas na. Ayun, pwede na pala dumiretso dito. Ayun mga kalugos, ito nga pala itsura ng dito, ng Dagupan nga pala, so kung mapapasyal kayo, maraming dito sa establishment talaga dito sa Dagupan. So ayan muli, ako nga pala sa mga nagtatanong kung malakas na si Lalamove dito, yun ang masabi ko sa inyo, hindi pa masyadong malakas dito si Lalamove. So ayan, talagang hindi pa talaga kilala, sabi ko nga sa inyo, hindi pa masyadong kilala dito si Lalamove. Soon talaga makikilala yan. Ang taas na ng dito, ng kalsada. Hindi na siguro babahayin dito. Mga kalugos, mag-alas 12 na mag-alauna na. So pauwi na naman ako ng bahay. At ayan, sinumubok tayo ulit na bumiyahe dito sa parting Dagupan kung may makukuha tayong mga booking. Actually meron naman mga booking, kaso alam ko bakit pagka-book biglang cancel So 2 beses na kanina na monitor ko, pagka-book cancel kaagad, book ulit, cancel na naman. Ay, ewan ko doon sa nagpapadeliver na yun. Sa susunod, doon na tayo mag-aabang na lang sa bahay kapag may pumasok. So ayun mga kalugos, ngayon yun lang muna yung aking may share sa content ko na to for today. At kung hindi ka pa nga pala nakasubscribe nga pala sa akin dito sa aking channel, at ayun, kung bago ka dito, ayun, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button and pati yung notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking channel. So hanggang dito na lang muna mga kaligwas, at kita-kits tayo ulit sa aking video. So bye bye and God bless sa inyo lahat.